lalo na po sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers at likers. Dahil birthday po ng aking utol ngayon, si Jet Joso na nasa Oman, so lulutuan ko po siya ng mga espesyal na putahe. Tara guys, samahan niyo po. Ngayon naman po magluluto po tayo ng Pancit Canton Guisado. Special Pancit Canton Guisado. Ito po ang ating mga ingredients. Meron tayong Hobe Pancit Canton, kahit ano pong brand ang pwede nyong gamitin. So, 2 pack po siya ng tig 227 grams. Meron tayong 1 whole capsicum, 10 pieces of Baguio beans. Siyempre pong ating cabbage, 1/8 kilogram. Gagamit tayo ng magic sarap. Siyempre yung natira kanina sa ating Chinese Pechay, isasawag din po natin para hindi masayang. Gagamit din po tayo ng North Shrimp broth cubes para lalong lumasa, chicken broth cubes, 5 cloves of garlic, 1 onion. Gagamit din po tayo ng kikiam 10 balls at squid balls 10 pieces po. At syempre po ang ating breast chicken na 1/8 kilogram at 2 whole carrots. Ayan po ang ating mga sangkap. Ayan po, nagpainit na po ako ng mantika. So mainit na ating mantika. 2 tablespoon po ang nilagay kong cooking oil. Isutay po natin ang ating garlic hanggang mag light brown po siya. Ayan, light brown na po. Siyempre ang ating sibuyas. Ayan po, so okay na ang ating bawang ng sibuyas. Gigisa natin ang ating chicken broth. Siyempre, lagyan natin siya ng paminta. Igburan natin ng konting magic sarap. Isigasa lang po muna natin ang ating chicken breast. Bango! Siyempre po, takpan natin siya ng 3 minutes. After 3 minutes po, ayan, naluto na po ang ating chicken. Siyempre po, ano na natin ang ating squid balls at ang ating kikiam. Kaya po siya special dahil may kikiam, may squid ball, may chicken breast. Kaya siya tinawag na Pancit Canton Guisado. Special Pancit Canton Guisado. Siyempre po lalagyan na po natin siya ng soy sauce. Pwede rin pong half cup ng soy sauce ang ilagay natin. Yan. At siyempre po para mabilis kumulo, nagpakulo na po ako ng 3 cups of water. Para lalong lumasa po, ilagay na natin ang ating chicken broth cubes, ang ating shrimp broth cubes. So, ilalagay na po natin ang ating carrots. At syempre po ang ating Canton noodles. Ilubog lang natin siya. So kung napapansin nyo po, nakaangat siya, pero mamaya guys, liliit din po siya. Lulubog at lulubog din po siya pag na-absorb na ng noodles ang ating sabaw na nilagay. Yan. So tatakpan lang po muna natin siya ng 5 minutes. Yan, para ma-absorb ng kanton ng ating tubig. Ayan po, after 5 minutes, ayan, so na-absorb na ng kanton ng ating
sauce. Ano? Sarap, amoy pa lang. So lalagay na po natin ang ating beans. Halo-haluin. Siyempre po ang ating cabbage. Halo-haluin lang natin, guys. Sarap, amoy pa lang. Siyempre po, lalagay na natin yung natirang magic sarap kanina. At ang ating bell pepper. Siyempre, halo-haluin lang natin. So, after nito guys, tatakpan lang natin siya ng 3 minutes para maluto ang ating nilagay na veggies. Yan. Ano? After 3 minutes po, ayan. Bango guys, ang sarap-sarap. Amoy pa lang. Sarap. Luto na po ang ating special Pancit Guisado. Ayan, Brojet, para sa iyo to ang aking mga lulutuin. Dahil birthday mo, ayan. Dahil birthday mo, magpapakanton ako. Special yan. Ito na po ang ating special Pancit Canton Guisado. Ayan. Wow. Special na special. Thanks for watching guys.